Magandang gabi po. Kasi kami kakain na guys kasi hanggang alas 6 na yun, bawal na kami lumabas dito. Saan taon na? Ano ba may imutuan? Ano ba? Ako may kuha ni mo. Oh, kita mo po ko. Ito nung may imutuan. Okay na yan. Ay. Para may pang-upload lang. Pinawa mo. Meron pa dyan saan? Prito. Init. Para may pang-upload lang ni YouTube. Mingaw na dito pag alas 6 na. Lockdown kami. Bawal lumabas. Hanggang alas 6 lang ng gabi. Pwede kang lumabas. Pero pag lagpas ka, hulihin ka na. Malta, 1.5. Lutya. Mukbang, kami ka. Wala may pang-upload. Kasi pag na-monetize ka na, kailangan mo mag-upload ng video. Para hindi mamula yung analytics mo. Kaya ngayon, lockdown. Yan yung ginagawa ko. Yung kanin. Yung kanin dyan sa likod mo, pareha na, giinit yun eh. Kaya mapanis na naman yan, sayang. Wala tayong ayuda. Wow. Ayun ha.
kalagayan. Upload ka na. Muna ako. Wala nga naman magpigilan mo. Ano ka ba? Oh, ulo. Ulang bangus. Lunes bangus, Martes bangus, Merkulis bangus. August, tinulang bangus. Biyernes, tinulang bangus pa rin. Sabado, Itlog. hindi. Sabado, bangus. Domingo, bangus ulit. Inom. Inom sa kayo. Paglatas mo sa bak. Ano to? Bukas, prito na naman tayo bangus. Bilis mo. Ubus ah. Pila ni bangus sa man? 50. 150. Bakit mahal? O, diyan na sa lawasan? Nabasa. Mga tupo. Bayan. Ayaw ko magbayan. Igot ka, 1 kilo. Ito na ang natira. Kinain ko kanina, marami. Martes, wala kumain. Huwag na ka. Bukas na ko lang ko sayang. Sayang bigas. Mahal ba ng kilong bigas?
ayuda. Lockdown hanggang April 4. Tuloy nyo na! Kailanganin nyo. Ano? Hanggang December. At lang. Ini. May eleksyon eh. Eleksyon na kami. Okay? Meron pa. Upload na mamaya. Okay? Malaya ang maubos. Sige, isang bawang tayo. Makalang. Hanggang kaya po yan. Sayang naman yung kanin. Katawan, hindi ko naubos.